barangay tanod at mga papasan sa Santo Cristo. Susunod po sa inanalangin saklolo ay ang Divine Mercy ng Kapatirang Divine Mercy. Pwede ba yun? Lalabas nyo na lang i-fix. Tala ang ating posisyon. Lahat po ng Kapatirang Divine Mercy, sumunod po tayo sa likod ng imahe ng Divine Mercy. Kasunod po ng Divine Mercy, ang imahe ni Santa Clara ng Barangay Panglara. Kasunod naman po, ang imahe ni Santa Clara ay ang imahe ni Santa Lucia ng Barangay Dulong Ilog.